Manila para maggandak ng change oil at saka ng filter. So ituturo namin sa inyo kung paano mag-change oil, magpalit ng filter. So tara, simulan na natin. So mga ka-legend, unang gagawin natin, kukunan muna natin ng data parameters yung sealer at saka yung mga history alarm gamit yung service tool. So ito, para ma-scan natin yung yung problema ng sealer. So kung yung may alarm, ayun yung unahin natin. So yung i-change natin na unit ay yung 30Xa Aircooled screw liquid chiller, so Aquaforce. So ito yun. So mga ka-legend, simulan na natin mag-conduct ng change oil. So unang gagawin natin, isasarado ni Legend Eric yung service valve. So ito yun, service valve ito. Sarado natin ito kasi magkaroon ng passing for security. Magkakandak tayo ng palit ng external oil filter. So ito yung papalitan natin. Nakatago kasi merong cover. So ayun yung external oil filter. Ayun. Ayun yung external oil filter. So bago natin palitan yan, i-drain muna natin yung langis. So isasarado natin yung oil line. So isasarado ni Legend Eric yung oil line. Ito, para ma-release yung existing oil. So kakapitan ni Legend Eric ng gauge manifold. Parents, meron mo kanala. legend, re-release na natin yung oil. So, doon natin kinabit yung oil sa may oil line. Tapos, nakasarado yung yung mga valve niyan, yung slide valve,
natin ma-release yung oil, magpapalit tayo ng external oil filter. At pag napalitan na natin ng external oil filter, kakargahan na natin ng bagong langis. So mamaya abangan nyo yun. Habang nagre-release tayo ng oil, so i-release din natin yung pressure dun sa may filter core para papalitan na rin yung filter core. So ayun yung filter core. pinaghinangan siya eh. No? Oo, pinaghinangan to. Yung ano to, mga carbon. Carbon. Ano ko sa bilang? Ha? Lumiwana. Oo. May alin Ano tayo pa doon? saan mo yun? Boy. Bakit? Alin. Okay ka na dyan, boy. Rex, sarado mo yung bus doon. Tapos, karga mo.
ka-legend, magkakarga na si Legend Renz at saka si Legend Eric ng langis. So, naka-set up na. Rek, Forbes muna ako, Rek. Lagyan mo sa Yeah. Buka. Yeah. So, i-Forbes muna natin. Okay. Tapos, kalahati mo kasi, Rek. Tapos sa, Buksan ko lahat eh. Lahat eh. Pwesto ka ng maayos, Rek. Kaya ba rito? Kaya yata yan dyan eh. Bert, papwesto mo si Renz ng ano? Hindi. Pwesto ka ng maganda, pre. Renz, pwesto ka. Pwesto ka komportable. Kasi mamaya, ano kayo, ma-injury. Back pain. Kaya komportable. Kaya komportable ka dyan. Paano ka, kuya? Pressure kasi. Bukas ka lahat eh. Bukas ka lahat eh. Dalala ko na yung muscle na kuya. Tingin mo, Bert? Okay mga ka-legends, tapos na tayo mag-change oil. Ang gagawin na lang po natin is magkakarga ng refrigerant. Ayun o, tignan natin. So mga ka-legend, natapos na natin yung change oil, yung palit ng filter core at saka yung external oil filter ng O60 compressor at air-cooled screw liquid chiller. So ngayon, pinaandar natin, inoobserbahan na lang natin yung circuit B kasi circuit B yung ginawa natin. So umaandar na siya ngayon. Yung circuit B niya, total capacity 60%. So okay na rin yung takbo niya. Discharge pressure at saka yung suction pressure, okay na lahat ng pressure niya. So SST, normal. Yung oil level naman niya, pag tinignan natin yung oil level niya, so dito tayo pupunta sa status. Kailangan naka-high yun. So tingnan natin. So punta natin yung circuit B. So makikita natin, so okay naman yung mga operation niya. So yung oil level niya naka-high. So normal yung oil level. So pasok. So yung data niya, balik tayo sa home. So makikita nyo, ang takbo ng chiller natin ay total capacity 72%. So na-reach niya na rin yung control set point. So 44. Okay na yung takbo ng ating makina. So hanggang sa muli mga ka-legend. At magkita-kita ulit tayo sa mga susunod naming video tutorial. At yun na nga mga ka-legends, natapos na naman ang ating isang project ngayong araw. So sa tulong ni Boss Legend Spike, Legend Renz, Legend Eric at Legend Albert. So mga ka-legend, natapos na namin ng matiwasay yung smoke namin. So next project na naman. So mga ka-legends, huwag niyong kakalimutan na mag-subscribe, like ang ating video, share nyo na rin, mag-comment na rin kayo. At sa mga suggestion at request para sa mga susunod nating mga video, huwag yung kakalimutan mag-comment sa ibaba. So hanggang sa muli mga ka-legends. Peace!